Yubi. Oh. Karnal. Oh. Nakajati. Nabigo na rin sa akin. Uy, pagpututunak tatay. Tinapagay. Ano yan? Unahin na. Tinapagay. Alam yan. Udahin na pagpawis ako. Sikamot ni Pamulit ni. Sa baba pasangad. Sige din sa libro. Nakadandanunan nyo nga ay. Yung nagkuha mo dito, nag-stay mo dito, hindi ko. Sumana santa. Tigay ka tanga na libutis ka. Hi. Winante. Halika rito, hindi. Ay, Ate Bay, una mo naman ano ka, ano ba ganang tayo? Kutsi. Sa kulay niya kasi. Hindi mo palagyan. Huwag magkakit kayo.